Mga Lodi, wag po sana skip yung mga ads. Maraming salamat. Master Kulits Isa akong quadrillionaire. Kabanata 471. Desidido si Dragon 7 na mamatay sa pagkakataong ito, kaya kailangan niyang gawin ang kanyang mga kaaway na mawala din sa proseso. Mayroong tatlong super pick na Dragon Rankers sa partido ng kalaban, kaya maaari lamang siyang tumuon sa pag-atake sa isang tao sa pamamagitan ng isang pag-atake na ganap na nahuli sa kanila. Siya ay nagkaroon lamang ng isang pagkakataon upang mag-strike, at kapag siya ay tumama, siya ay hindi na magkakaroon ng kakayahang lumaban kahit na ang welga ay lumapag o hindi. Pagkatapos nito, maaabsorb lang niya ang mga pag-atake ng mga kaaway. Sa oras na iyon, tiyak na mamamatay siya dahil siya ay malubhang nasugatan. Ginawa ni Dragon 7 ang kanyang buong puwersa anuman ang posibleng pinsala, at sa bilis ng kidlat, nilapitan niya ang tatlong pick na Dragon Rankers sa isang kisap mata. Ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas para ilunsad ang huling suntok na ibibigay niya sa buhay na ito. Wala siyang pinagsisisihan sa pagiging mamamayan ng Somerland. Nakakadurog na suntok. Napasigaw si Dragon 7 sa kanyang puso at sinuntok ang lalaking nakamaskara na pinakamalapit sa kanya sa dibdib kung saan naruroon ang kanyang puso. Sa sandaling ito, talagang ginagamit niya ang makapangyarihang ultimate move mula sa sikat na form intention fist ng Somerland Crushing Punch. Kung tumama ang suntok na ito, kahit na ang kalaban ay isang pick dragon ranker, tiyak na hindi niya ito kakayanin pagkatapos ng lahat ang puso ay ang pinakamahina na bahagi ng katawan ng tao kapag ang puso ay nabigla sa malakas na puwersa ang biktima ay mabubuhay lamang kung sila ay mapalad kung sila ay malas sila ay mamamatay hindi inaasahan ng tatlong nakamaskarang peak na dragon rankers na bigla silang aatake ng dragon 7 Nagulat sila sa sinabi ni Dragon 7 kanina at naisipan nilang ibalik ang balita sa lalong madaling panahon, kaya nagpahinga muna sila sa glit. Nang sa wakas ay bumalik sila sa kanilang katinoan, ang pag-atake ay nasa harapan na nila. Kaya naman, mabilis ding tumugon ang tatlo. Ang lalaking nakamaskara na inatake ni Dragon 7 ay hindi na nakaiwas sa pag-atake ni Dragon 7. Bilang siya ang pinakamalapit, Bahagya lamang niyang may galaw ang kanyang katawan upang ilipat ang kanyang puso, ang mahalagang bahagi, palayo, at gamitin ang kanyang balikat upang harangan ang pag-atake ng Dragon 7. Smack Sinuntok ni Dragon 7 ang lalaking nakamaskara ng buong lakas at ang lalaking nakamaskara ay napaatras, lumipad lampas sa dalawa pang lalaking nakamaskara at damapo sa karamihan sa likod nila. Gulong-gulo ang dalawampu o higit pang mga tao sa likod matapos silang dama po sa kanila ng lalaking nakamaskara. Sir! Sir! Sigaw ng mga lalaking nakamaskara sa likod at dalidaling umakyat para tulungan siyang makatayo. Humihingi ka ng kamatayan. Nang makita ng dalawa pa ang kanilang partner na itinapon pabalik, sinimulan nilang ilunsad ang kanilang mga pag-atake sa Dragon 7. Matapos ibigay ni Dragon 7 ang suntok na iyon, wala na siyang gaanong lakas. Kaya naman, napapanood na lamang niya ang dalawa habang papalapit sa kanya. Nakakalungkot na hindi niya nataman ang vital spot ng nakamaskara sa kanyang huling suntok. Kung hindi, maaari niyang masugatan man lang ang lalaking nakamaskara kahit hindi niya ito pinatay nang ipikit na ni Dragon 7 ang kanyang mga mata para hintayin ang kanyang kamatayan. Boom! Boom! Dalawang malakas na tunog ang narinig niya. Ang dalawang nakamaskarang pick na Dragon Rankers ay itinapon sa isang tabi ng may lumitaw na figura sa kanyang likuran. Hindi masama, Team Dragon, sabi ni David sa likod ng Dragon 7. Sensir siya nung sinabi niya yun. Bilang pinakamisteryosong organisasyon sa Somerland, ang Team Dragon talaga ang elite sa mga elite. Hindi lamang sila makapangyarihan, ngunit isinantabi din nila ang kanilang buhay at handang isakripisyo ang lahat para sa Somerland sa anumang oras. Parehong ang Team Dragon at Falcon ay mga taong nararapat igalang. Ang dalawang nakamaskara na pik na Dragon Rankers na itinapon sa isang tabi ay nakakaramdam pa rin ng pagkatulala hindi man lang nila nakita ang taong iyon ay bigla na lamang natapon ang kanilang mga katawan sa sobrang sakit. Thud. Thud. Nahulog na naman ang dalawa sa crowd bago bumalik sa katinoan ang mga tao sa likod nila. Ang ilan sa kanila ay natambo pa sa bigla ang suntok. Ang ilan sa kanila ay nagsimulang magsuka ng dugo. Kabanata 472 hindi kakayanin ng normal Tiger Rankers ang resulta ng labanan sa pagitan ng Super Peak na Dragon Rankers. Tumayo si David sa harap ng Dragon 7 at tahimik na bomb antong hininga ng paniniwala. Ginawa niya ito. Kung siya ay bahagyang mabagal, ang Somerland ay mawawala ng isa pang general. Ang isang super peak na Dragon Ranker ay naging pundasyon ng ilang maliliit na bansa. Ang pagkawala ng isa sa kanila ay isang malaking kawalan sa kahit na isang imperyo tulad ng Summerland. Ilayo mo siya. Ipaubaya sa akin ang natitira, sabi ni David. Pagkatapos nito, lumabas ang ilang tao mula sa kampo ng Summerland at dinala ang Dragon 7. Lahat. Mula sa bigla ang pag-atake ni Dragon 7 hanggang sa isa sa mga kalaban na nasugatan Ang dalawa sa kanila ay sabay na umatake sa Dragon 7 at sa wakas ang dalawang assailants na itinapon ni David na dumating sa tamang oras ay naganap sa isang napakaikling panahon Ngayon ang mga taong ito ay sa wakas ay bumalik sa kanilang katinoan Hindi pa nila nakilala si David Maging ang dalawang miyembro ng Team Vulture ay hindi pa nakikilala si David, kaya hindi nila kilala ang isa't isa. Ang tanging tao sa Team Vulture na nakakita kay David ay sina Number 9 at Captain Lucas. Kayo manggi. Bukod dito, napakalakas ng pagganap ni David na nadama nilang lahat na dapat siyang maging backup na inihanda ng Somerland. Tumingin si Dragon 7 sa likod ni David. Napakabata pa ng lalaking ito, ngunit nakakatakot ang kanyang lakas. Hindi rin siya isa sa sampung miyembro ng parliamento. Sino ito? Isang kidlatang kumislap sa puso ni Dragon 7. Hindi kaya. Siya ang panglabing isang bagong idinagdag na miyembro. Masyadong malaki ang posibilidad. Kung hindi, hindi maiisip ng Dragon 7 ang sino man na maaaring seryosong makapinsala sa dalawa. Ay pick ang Dragon Rankers bago pa man sila makapag-react. Ang tatlong nakamaskarang pick na Dragon Rankers sa kabilang banda ay tumayo sa tulong ng iba. Sa ngayon, lahat sila ay may dugong umaagos mula sa mga sulok ng kanilang mga bibig. Mas mabigat ang sugat ng dalawang taong nataman lang ni David kaysa sa nasugatan ng Dragon 7 bagamat nagmamadali si David, nasa kalagitnaan na siya ng God Rank, na hindi talaga maihahambing sa isang pick na Dragon Ranker. Bukod pa riyan, si David, kasama ang kanyang Super Mind Power, ay nakatayo rin sa tuktok kumpara sa lahat ng nasa kalagitnaan ng God Rank. Ang kulang sa kanya ay karanasan sa pakikipaglaban. Sa paglaki, si David ay nakaranas lamang ng ilang mga labanan kung ikukumpara sa mga taong nasa kalagitnaan ng God Rank na nakaranas ng hindi mabilang na mga labanan sa kanilang buhay, malayo pa rin ang kanyang karanasan. Gayunpaman, sa tulong ng kanyang kapangyarihan sa pag-iisip, hindi siya natatakot sa mga taong ito. Kung mayroon siyang mas maraming karanasan sa pakikipaglaban. Si David, na may dobling lakas ng kanyang pangangatawan at pag-iisip, ay maaaring durugi ng iba pang mga master na nasa kalagitnaan ng God Rank. S. Sino ka? Tanong ng isa sa mga taong nakamaskara sa tapat. Gusto ko rin itanong kung sino ka. How dare you attack Summerland? Ang lakas ng loob mo, sabi ni David na Blanco ang ekspresyon. Malapit ng maging tigre ang Somerland na nadiklo. Kapag dumating ang panahon, lahat ay magnanasa para sa iyo, kaya hanggang kailan ka makakatagal? I advise you to stop sticking to your old ways, sabi ng lalaking nakamaskara. Huwag ka nang manatili sa ating mga dating gawi. Bakit? Gusto mo bang patawarin kita? Paumanhin, lahat kayo rito ay magiging mga handog sa paglilibing sa mga namatay na bayani ng Somerland. Pagkasabi noon ni David ay nawala ang kanyang anyo. Ikaw. Basagin. Matapos sabihin ng lalaking nakamaskara ang salitang ikaw, napatras ang katawan nito at bumagsak sa puno. Damaloy ang dugo mula sa kanyang bibig. Pagkatapos nito, hindi mabilang na mga boses ang maririnig. Tulog talon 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 talon. Bilang isang master na nasa kalagitnaan ng God rank, si David ay parang tigre sa gitna ng kawan ng mga tupa nang sumisid siya sa loob ng karamihan. Wala silang panahon na makita ang kanyang ginagawa bago sila pinalipad na may matinding sakit sa buong katawan. Ito ang matinding pagkatalo ng iba't ibang kaharian. Maging si Justin the Tyrant. Isang kilalang numero uno sa Dragon Rank, ay walang kahit kaunting pagkakataon na lumaban ng harapin niya ang buong puwersa ni David, Lalo pa ang tatlong normal na peak na Dragon Rankers na ito. May mas maliit na pagkakataon para sa mga nasa ibaba ng tatlong peak na Dragon Rankers. Kabanata 473 Wala pang kalahating minuto, bumalik si David sa kinatatayuan niya kanina. Ibinagsak ni David sa lupa ang buong nakamaskara na pangkat ng higit sa dalawampung katao sa kabilang panig. Bukod sa tatlong pick na Dragon Rankers, lahat sila ay napatay ni David sa isang suntok. Hindi nila kayang tiisin ang buong puwersa ng isang taong nasa kalagitnaan ng God Rank. Kahit ang tatlong pick na Dragon Rankers ay hindi nakayanan ng isang suntok ni David. Ang dahilan kung bakit iniwan ni David na buhay ang tatlong pick na Dragon Rankers ay para dalhin sila pabalik sa Somerland upang makita kung may anumang paraan para makapagsalita sila ang laban ng ito ay tiyak na hindi kasing simple ng tila. Walang maraming puwersa sa mundo na maaaring magpadala ng napakaraming master sa isang pagkakataon. Kailangan nilang suriin ito bago sila magpasya kung paano ito haharapin. Habang inaayos ni David ang laban dito, ilang ulit na pinabagsak ni Dirk si Blaze sa pangunahing larangan ng digmaan ang lapas ng God Rank Guardian ay umabot na sa limitasyon nito. Kahit na siya ay nagtiis ng ganitong uri ng pansamantalang pag-atake ng higit sa sampung beses, mahirap pa rin na mapinsala ng gusto ang kanyang pundasyon. Tumayo ulit si Blaze sa tapat ni Dirk. Pinanood ni Dirk ang laban sa ibaba at napagtanto niyang talo ang magkabilang panig. Ang Falpo niya ay nagdusa ng mabibigat na casualty habang ang Somerland ay hindi gaanong mas mahusay. Hindi niya gustong makita ang mga elite ng Somerland na mamatay sa labanan dahil sila ang natatanging kayamanan ng Somerland. Blaze. Kung hindi ka aatras, hindi ko napipigilan ang sarili ko, sabi ni Dirk. Sa sandaling ito, sa wakas ay naging seryoso ang Diyos ng Militar ng Summerland dahil ayaw niyang makitang patuloy na namamatay at nasugatan ang mga tao sa ibaba. O! Oh, malaki! Tingnan ko kung gaano kalakas ang tinatawag na God of Military ng Summerland, nakangiting sabi ni Blaze. Gayunpaman, sa kabila ng walang pag-aalala, ang kanilang mga mukha ay mukhang napakasolem na kanina pa lang sila nagpaparamdam sa isa't isa. Pagkatapos ng lahat, kapag ang mga tagapag-alaga ng God Rank ay nasangkot sa isang malubhang labanan, ang pinsala ay napakalaki. Ang mga tao sa ibaba ay hindi makatiis sa resulta ng kanilang labanan. Kung siya ay tuluyang natalo ni Dirk sa kanilang pansamantalang laban, hindi rin siya ang makakapareha ni Dirk kung sila ay sasabak sa isang seryosong labanan. Gayunpaman, dumating lang siya para maramdaman ang mga bagay-bagay. Bago na matay si Mason, kailangan nilang ganap na mabilang ang tunay na lakas ng Somerlin, maging ito sa ibabaw o ang mga puwersang nakatago sa dilim. Ito ay upang kapag namatay si Mason, maplano nila ng maayos ang lahat at durugin ang depensa ni Somerlin sa isang suntok. Ano man ang mangyari, kailangan niyang malaman kung ano ang limitasyon ng labanan ni Dirk tsaka hindi lang siya ang dumating ngayon. Makinig ang lahat, tumigil sa pakikipag-away, umatras, utos ni Dirk. Matapos marinig ang mga salitang ito mula kay Dirk, ang Diyos ng Militar, ang lahat ng mga Summerlander na nakikibahagi sa labanan ay tumigil sa pakikipaglaban at umatras kasama ang mga sugatan. Blaze, sigaw ng mga Falcon na nanatili sa kinaroroonan nila hindi sila ng ahas na umalis ng walang tiyak na utos mula kay Blaze. Dapat din kayong umatras, sabi ni Blaze. Roger. Lahat, umatras. Ang mga Falcon ay nagsimulang umatras ng maayos. Matapos umatras ang magkabilang panig, ikinaway ni Dirk ang kanyang kamay at isang sibat ang lumipad papunta sa kanya mula sa likuran. Gamit ang sibat sa kamay, ang aura ni Dirk ay sumailalim sa mga pagbabago sa lupa habang siya ay naghover sa hangin. Sa kabilang banda, isang sable ang lumitaw sa kamay ni Blaze sa isang punto. Blaze, dahil gusto mong ay bully ang Summerland, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa mo ngayon. Pagkasabi ni Dirk ay tinutok niya ang kanyang sibat at itinutok ang dulo kay Blaze. Ramdam ni Blaze ang lamig na nagmumula sa sibat. Kapag ginamit ng isang god-rank guardian ang kanilang mga armas, ito ay palaging magreresulta sa pinsala o kamatayan. Gaano man sila lumaban gamit ang kanilang mga kamao, napakahirap na magdulot ng pinsala sa kanilang mga kalaban na kapareho nila maliban kung gumamit sila ng napakalakas na killing move. Gayunpaman, ito ay naiiba sa mga armas kung hindi sila nagbigay ng tamang atensyon at nasaktan ng mga sandata ng mga kalaban sa parehong antas ng kanilang sarili, hindi ito biro. Halika, ipinwesto ni Blaze ang kanyang saber at sinabi kay Dirk. Boom! Kabanata 474 Ang kapangyarihan ni Dirk ay sumabog ng buong lakas. Nagawa niyang gumalaw ng mahigit sampung metro sa himpapawid sa isang hakbang lang at lumapit sa gilid ni Blaze. Itinutok niya ang kanyang sibat kay Blaze at mabilis itong hinarang ni Blaze gamit ang kanyang saber. Kumalabog. Isang nakakatalam na tunog ang nalikha ng magsalubong ang sibat at sable. Ito ay umalingaungaw sa kalangitan na parang kulog. Inihampas ni Dirk ang kanyang sibat sa sable ni Blaze, at napahinto lamang siya nang itulak niya si Blaze ng halos isandaang metro pa atras. Pagkatapos, mabilis na inilagay ni Dirk ang sibat sa harap ng kanyang dibdib bago ito itinulak. Ang dulo ng sibat ay muling sumalubong sa parehong lugar sa sable. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, mas malakas ang puwersa. Klang. Isa pang malakas na tunog. Sa pagkakataong ito, itinulak ng si Batang Saber sa dibdib ni Blaze at napatras si Blaze ng ilang daang metro. Nang huminto siya ay may damaloy na dugo sa gilid ng labi niya. Kailangang malaman ng isa na hindi siya dinyugo kahit ilang beses na siyang sinuntok ni Dirk. Ngayon, dalawang suntok lang ang ginamit ni Dirk gamit ang kanyang mga sandata para duguan si Blaze hindi nagsalita ang dalawa habang papalapit sila sa isa't isa sa gitna sa bilis ng kidlat. Kaluskus klank klank klank. Naririnig ng lahat ang hindi mabilang na tunog ng mga sandata na humahampas sa isa't isa. Ang mga tao sa ibaba ay nakakakita lamang ng mga sparks sa hangin at nakakarinig ng mga malalakas na tunog na nakakatalam ng tainga. Gayunpaman, wala silang makitang mga pigira inilipat ni Dirk ang kanyang katawan sa isang tabi para makaiwas sa hampas ni Blaze. Ganap na pagkalipol. Pagkatapos, isang sibatang tumulak kay Blaze. Kaya naman, mabilis na binawi ni Blaze ang kanyang saber at inilagay sa harap ng kanyang katawan para harangin ang pag-atake. Kumalabog pagkatapos ay natamba si Blaze ng ilang daang metro sa likod ng total annihilation ni Dirk. Lalong lumala ang mga sugat sa kanyang katawan. Tumayo ng tuwid si Dirk at nagpasada sa ere habang nasa kamay ang sibat. Diyos ng militar! Diyos ng militar! Diyos ng militar! Hindi mabilang na mga Summerlander ang naghiyawan mula sa ibaba. Blaze, hindi ka pa rin ba sumusuko? Sabi ni Dirk. Dirk, minamaliit mo ako. Kunin mo ito. Pagkasabi ni Blaze ay humarap siya kay Dirk at ibinaba ang kanyang saber kay Dirk. Napaatras si Dirk ng isang hakbang at naiwasan ang pag-ataking iyon. Gayunpaman, lumipad ang sable ni Blaze ay mula sa kanyang kamay, na ikinagulat ni Dirk. Hindi niya inaasahan na bibitawan ni Blaze ang kanyang sable. Kung hindi siya nasaktan ng Sable ay tuluyan nang nawala ang sandata ni Blaze ng walang dahilan. Ito ang pinakamalaking bawal sa labanan sa pagitan ng mga tagapag-alaga ng God Rank. Ang isang tagapag-alaga na may sandata ay maaaring ganap na durugin ang isang tagapag-alaga ng walang sandata. Siyempre, ito ay nasa ilalim ng premise ng dalawa na nasa parehong antas. Kung ito ay isang tulad ni Mason, Maaari siyang umupo doon ng walang anumang armas at ang iba pang mga tagapag-alaga ay hindi maglalakas loob na salakayin siya. Ito ay ang pangaapi ng lakas. Nawala sa kanyang kamay ang sable ni Blaze at akmang tatamaan si Dirk. Klang Pinalipad ang sable. Tila nagawang iurong ni Dirk ang kanyang sibat sa oras at harangin ang pag ito. Kasabay nito ang paghinga niya sa loob. Ngayon, nasa itaas na niya ang kamay habang nakaharap ang walang armas na si Blaze. Kabanata 475 Nang harangin ni Dirk ang saber na kumawala mula sa pagkakahawak ni Blaze at bahagyang gama ng pakiramdam niya, kinilig siya. Ay hindi, isang ambush. Mabilis na nag-react si Dirk at inilipat pa kanan ang katawan. Sa kabila ng pagtugon sa oras, ang kabilang partido ay dumating na handa. Matapos makagalaw si Dirt nang wala pang isang metro ang layo, isang anino ang lumitaw sa tabi niya at nagpasa ng isang matalim na custom-made na dagger sa kanyang leeg. Ang isang tagapag-alaga ay isang tao pa rin sa pagtatapos ng araw. Kahit na lumakas ang kanyang katawan mula sa loob hanggang sa labas, Mamamatay pa rin siya kung ang kanyang mga vital parts tulad ng kanyang puso, leeg, at utak ay masira ng husto. Matapos hiwain ng Shadow Dagger ang lalamunan ni Dirk, umatras ito ng ilang daang metro ang layo at tumayo kasama si Blaze. Hindi kumikibo si Dirk habang nakatayo. Nagsimulang tumulo ang mainit na dugo mula sa kanyang katawan. Gayunpaman, hindi ang dugo mula sa kanyang leeg kundi ang kanyang braso tila wala siyang oras para mag-react ngayon at ang sibat sa kanyang kamay ay walang silbi pagdating sa ganitong uri ng bigla ang malapitang pag-atake. Kaya naman, napilitan siyang gamitin ang kanyang kaliwang braso para ilihis ito para protektahan ang kanyang mahalagang bahagi. Ang punyal na sinadya upang laslasin ang kanyang lalamunan ay kaya hinarang ng kanyang kaliwang braso. Kahit na malapit ng mahati ang braso niya at pansamantalang nawala ng paggana ang kaliwang braso niya, at least buhay siya. Kung laslasin nito ang kanyang lalamunan, tiyak na mamamatay siya kahit na siya ay isang God Ranked Guardian. Higit pa rito. Sa mga modernong kasanayang medikal kasama ang kanyang mga Super Recovery Skills bilang isang God Ranked Guardian ang kanyang mga sugat ay mabilis na gagaling at babalik sa orihinal nitong estado kung siya ay gagamutin sa oras. Pagkatapos maging isang god rank guardian, ang paggaling ng kanyang katawan ay bumuti ng husto. Hanggat hindi siya magtamo ng pinsala sa kanyang mahalagang bahagi na papatay sa kanya sa maikling panahon, siya ay makaka-recover sa tulong ng makabagong gamot at paggamot. Kaya naman, kapag inaatake ang mga vital parts niya, mas gugustuhin niyang gamitin ang iba pang parte ng katawan niya para harangin ito. Dirk, Diyos ng Militar, ano sa palagay mo yun? Nakangiting tanong ni Blaze habang nakatayo mga isandaang metro ang layo kay Dirk. You Falcon are only worthy of cheap tricks, sabi ni Dirk na walang ekspresyon sa mukha. Para bang hindi siya ang nasaktan? malapit ng matanggal ang braso nito sa katawan. Ang mga ordinaryong tao ay hindi makayanan ng ganitong uri ng sakit at magsisimulang sumigaw ng malakas. Ang ilan ay maaaring mahimatay sa sakit. Gayunpaman, mukhang maayos naman si Dirk. Ang Diyos ng militar ng Somerland ay talagang isang napakamachong tao. Sa sandaling ito, ginamit na niya ang kanyang kontrol sa kanyang katawan para pigilan ang pagdurugo. Malapit na siyang magdugo hanggang mamatay kung hindi niya napigilan ang labis na pagdurugo matapos mahiwa ang pangunahing ugat ng kanyang braso. Ang kontrol ng isang God Rank Guardian sa kanilang katawan ay umabot na sa isang napakabanayad na yugto. Kapag naabot nila ang yugtong ito, mas malalaman nila ang kalagayan ng kanilang katawan kaysa sa isang doktor na sumusuri sa kanila. Gaanong kasuklam-suklam? Napakawalan, Gia. Ganyan ba kasuklam-suklam at walang kahihiyan ang mga Falcon Ians Hindi kakarapat dapat na maging isang imperyo. Ang hindi mabilang na mga Summerlander ay nagsimulang magmura at magmura ng malakas mula sa ibaba nang makita nila si Dirk, ang Diyos ng militar, na tinambangan ng isang Falcon Ian at ang kanyang kaliwang braso ay tila malubhang nasugatan, ang lahat ng mga Summerlander ay labis na nag-alala. Gusto nilang sumugod para hiwain ang mga Falcon Ians. Kabanata 476 Gayunpaman, alam nila na ang pagmamadali ay magre lamang sa kanilang pagpapakamatay, at makaka-apekto rin ito sa kalagayan ng isip ng Diyos ng militar. Mga mababang uri ng pamamaraan. Ha ha ha. Dirk. Ang pagiging lihay timo ay pag-aari ng nanalo, at iyon ay isang hindi nababagong katotohanan. Gagawin ko ang lahat para manalo. History is written by winners, and losers can only drown in dust, natatawang sabi ni Blaze. Hindi sumagot si Dirk kay Blaze. Napatingin siya sa katabi niya na kanina lang umambos sa kanya. Nakamaskara ang lalaki, at hindi niya makita ang kanyang mukha. Gayunpaman, isang tao lamang ang kilala niya na maaaring magtago sa ilalim ng mga ito sa paraang napakatakot at hindi matukoy, kahit na sa kanyang malakas na pandama. Kasama ng kanyang lakas bilang tagapag-alaga ng God Rank, siya ang pinuno ng mundo ng pagpatay. Parang hindi ka taga-falconia, kaya bakit Somerland ang pinupuntirya mo? Hindi ka ba natatakot na magkagulo? Sabi ni Dirk sa lalaking nakamaskara. Walang sinabi ang lalaking nakamaskara, at sumagot si Blaze sa tabi niya, problema. Dirk, alam ng lahat na hindi mapoprotektahan ng Somerland ang kanilang sarili at walang lakas na banta sa iba maari mong subukan ang Somerland at tingnan kung hindi na natin mapoprotektahan ang ating sarili Sa sinabi nito, itinaas ni Dirk ang kanang kamay. Nakatutok ang dulo ng baril sa magkabilang lalaki. Dirk, sa tingin mo wala kang chance, 'di ba? Hindi lang ikaw ay pansamantalang walang kapangyarihan sa iyong kaliwang kamay, ngunit nakaharap ka rin sa amin na mga tagapag-alaga. Ngayon ang iyong huling araw. Kayong dalawa ay walang laban sa akin. Hayaan mo akong maranasan ang Schumann Spear. Ito ang unang pagkakataon na nagsalita ang lalaking nakamaskara. With that, nagmamadali siyang lumabas. Nagmamadali ding lumabas si Dirk. Nagkita ang dalawa sa gitna. bumangga ang si Bat sa punyal. Klang! ang unang banggaan ay sinundan ng hindi mabilang pa. Klang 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 klang. Hinawakan ni Dirt ang sibat gamit ang isang kamay. Ang kanyang paggalaw ay hindi kasing kinis noong siya ay may dalawang kamay. At kitang kita na ang kanyang pagiging epektibo sa pakikipaglaban ay nabawasan ng hindi bababa sa isang ikatlo nang wala ang kanyang kaliwang kamay. Ganun paman, lumaban siya ng pabalik-balik sa lalaking nakamaskara. Samantala, naghanap ng pagkakataon si Blaze sa gilid. Ngayon, ang kanilang layunin ay malubhang saktan ang Diyos ng militar ng Somerland, si Dirk. May dalawang dahilan kung bakit hindi nila pinananatili dito si Dirk noong nagkaroon sila ng magandang pagkakataon. Una, ang dalawang tagapagtanggol ay walang paraan upang patayin si Dirk, na nawalan ng braso, nang hindi napinsala sa proseso. Wala silang pagkakataon na ilabas siya maliban kung pareho silang handang magbayad ng halaga. Hinding-hindi nila gagawin iyon. Baka tuluyan nang ang may kalad ka rin si Dirk na kasama niya. Si Blaze ay ayaw makipagsapalaran. Hindi rin gagawin ng iba ang kanilang misyon ay subukan ang reaksyon ni Mason sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa isa pang puwersa upang seryosong masaktan si Dirk. Gusto nilang makita kung ano ang magiging reaksyon ni Mason. Hindi lumaban si Mason sa loob ng dalawampu o tatlongpong taon. Marami ang naghinala na nawalan siya ng lakas sa pakikipaglaban. Gayunpaman, walang nang ahas na huwag pansinin ang kanyang presensya hanggat siya ay nasa paligid. Pangalawa, kung napatay si Dirk, ngunit ang kapangyarihan ni Mason ay pareho pa rin, maaari niyang baligtarin ang dalawang puwersa kung sakaling mawala ang kanyang galit. Sa panahong iyon, matagumpay na makakatakas ang ikatlong partido habang nag-away ang dalawa pang partido. Sa makatuwid, maaari lamang nilang subukan ang mga ito sa ngayon sinubukan nila ang mga limitasyon ni Mason at Somerland ng hakbang-hakbang. Nakipag-ugnayan din sila sa iba pang puwersa mula sa kabila ng hangganan upang subukan ang Somerland. Dalawang pangunahing puwersa ang nanguna, habang ang ilang maliliit at katamtamang laki ng mga puwersa ay tumulong upang subukan ang Somerland ng magkasama. Kabanata 477 Nasa sideline si Blaze na naghahanap ng pagkakataong umatake, handang masaktan si Dirk. Pagkatapos nito, magiging kumpleto na ang kanilang misyon. Nakatali ang mga kamay ni Dirk sa puntong ito. Hindi lang niya magagamit ang kanyang kaliwang kamay, ngunit kailangan din niyang alalahanin ang palihim na pag-atake ni Blaze. Naging dahilan nito ng ilang beses na halos saktan ng lalaking nakamaskara hindi isang opsyon ang hayaan itong magpatuloy sa ganito. Muling nilaslas ng lalaking nakamaskara ang kaliwang braso ni Dirk. Samandal siya sa isang tabi at inatake muli ng total annihilation. Klang. Sakto namang binawi ng lalaking nakamaskara ang kanyang punyal para harangin ang suntok. Gayunpaman, itinulak pa rin siya ng puwersa pa atras. Naningkit ang mga mata ni Blaze. Isang magandang pagkakataon. Akmang gagawin niya. Bang! Isang malakas na putok ng baril ang umalingaw-ngaw. Agad namang huminto si Blaze. Nadoradj agad ang puso ng lalaking nakamaskara ng gumamit si Dirt ng total annihilation. Mabilis siyang umayos at pinigilan ang sarili sa pag atres Pagkatapos ay umalingaungaw ang isang malakas na putok ng baril. Isang labinlimang sentimetro na nakamamatay na bala ang lumipad sa likod ng lalaking nakamaskara. Mabubutas sana siya ng putok kung hindi siya tumigil sa pag atres sa oras. Nabalot siya ng malamig na pawis. Pagkatapos ay naramdaman niya ang pag-iinit ng kanyang likod. Nalampasan siya ng bala ngunit makitid na tumama sa kanyang likod. Nasunog ng bala ang kanyang damit sa matinding init nito na nag-iwan ng mahabang sugat sa kanyang likuran. Nanginginig siya sa sobrang sakit. Ang sakit ng paso na ito ay ilang beses na mas mataas kaysa sa anumang iba pang pinsala. May usok pa sa likod niya. Sino ito? Nilunok ang sakit sa likod, tumahol ang lalaking nakamaskara. Anong feeling na tinambangan ka? Asterisk S. Shoal. Sasampalin ko ulo mo sa susunod. Ang boses ay nanggaling sa di kalayuan, ngunit walang makatukoy sa eksaktong lokasyon ng lalaki. Quentin Snoop, sabi ni Blaze habang nakanganga ang mga ngipin. Nalaman ng lalaking nakamaskara kung sino ang bumaril sa kanya nang marinig ang pangalang binigkas ni Blaze. Nagpasya silang sa lakayin ng Somerland kasama ng Falconia dahil nais nilang maunawaan ang eksaktong lakas ng Somerland. Ang taong iyon ay si Kwente ng ikaapat na miyembro ng Somerland Parliament. Pangalawa lang siya sa tatlong God Rank Guardians. Half-step lang siya sa God Rank. Gayunpaman, si Quentin ay isang sniper. Siya ay gumugol ng buong buhay na may mga baril. Magaling na siyang marksman. Matapos makarating sa kalagitnaan ng God Rank, ang kanyang marksmanship ay lalong napabuti. Nagawa pa niyang banta ang mga tagapag-alaga ng God Rank sa pamamagitan ng kanyang palihim. Gayunpaman, may kabayaran para sa husay ni Quentin bilang kalahating hakbang patungo sa God Rank na maaaring magbanta sa mga tagapag-alaga ng God Rank. Halimbawa, si Quentin, na ginugol ang kanyang buong buhay sa pag-aaral at samahan ng mga baril, ay bahagyang mahina sa iba pang mga aspeto. Kapag nakatago, siya ay isang master na maaaring magbanta sa mga tagapag-alaga ng God Rank. Kapag nalantad at nilapitan ng kaaway, lahat ng iba pang half-step na god-ranker na kapareho ng level ay maaaring makatapos sa kanya. Ito rin ang naging kahinaan niya. Quentin. Hindi ka bayani kung patuloy kang nagtatago sa mga anino. Magpakita ka, sigaw ni Blaze. Walang sino man ang maaaring makipaglaban ng madali sa gayong mahusay na marksman na nanunood sa dilim hindi sumagot si Quentin. Ang mga tagapag-alaga ng God Rank ay may malakas na pangunawa. Ang sobrang pag-uusap ay magbibigay ng posisyon ng isang tao. Nang malaman ng kanilang kalaban kung nasaan siya, ang kanyang kalamangan ay agad na naging dehado. Quentin, anong meron? Nakuha ng pusa ang iyong dila. Sigurado ka Summerlanders lahat pusis. Haha! <laughs> Binibigyang diin ni Blaze si Quentin at naramdaman ang kanyang lokasyon. Gayunpaman, nadismaya si Blaze na hindi na sumagot si Quentin. Matapos sumigaw ng mag-isa ng ilang sandali ng walang anumang resulta, pinuntahan ni Blaze ang lalaking nakamaskara ng hindi nag-aaksaya ng hininga. Kabanata 478 hindi niya makita ang ekspresyon ng lalaking nakamaskara, ngunit ramdam niya ang sakit ng lalaking nakamaskara sa nanginginig niyang katawan. Pagdating sa likod ng lalaking nakamaskara, nakita niyang bahagyang nasunog ang likod ng kanyang damit. Isang malaking marka ng paso ang dumaan din sa kanyang buong likod. Medyo nasunog na ang balat na tumatakip sa sugat. Kinilig si Blaze sa nakitang pinsala. Ang mga tagapag-alaga ay laman at dugo kung tutuusin, at hindi lahat ay kayang lumaban tulad ni Dirk na naputo lang isang braso sa kalahati. Sa pagtatago ni Quentin, malamang na mabaygo ang plano nilang seryosong saktan si Dirk. Ang lalaking nakamaskara ay dumaranas din ng matinding sakit sa kanyang likod. Gusto niyang patayin ang taong gumawa nito sa kanya. Gayunpaman, gusto niyang bumalik at gamutin muna ang kanyang mga sugat. Bukod pa riyan, natroma siya ng shot na iyon. Hindi na siya makapag-focus ng buong puso sa laban. Maghihiganti na sana siya nang ibagsak niya ang Somerland. Nagkatinginan sila ni Blaze. May pagbibitiw sa kanilang mga mata. Sabi ni Blaze kay Dirk, Dirk, tapos na kami para sa araw na to. Ang Somerland ay nasa dulo ng lubid nito, at wala kayong magagawa para iligtas ito. Wala kang desisyon, sagot ni Dirk. Makikita natin. Tera na. With that, napaatras si Blaze kasama ang lalaking nakamaskara. Sumunod naman ang mga tauhan ni Falconia. Nakahinga rin ng maluwag si Dirk matapos mapanood si Blaze at ang iba pa na umalis. Sa wakas natapos din. Pagkatapos lamang niyang makapagpahinga at damaloy ang sakit sa kanyang ulo ay naramdaman niya ang kanyang panghihina. Kaharap ang mga tagapag-alaga na si Blaze at ang lalaking nakamaskara, wala siyang pagkakataong manalo kahit sa kanyang kalakasan. Not to mention na nawalan siya ng kaliwang braso sa isang ambush. Malamang dito siya namatay ngayon kung hindi nakarating si Quentin dito sa tamang oras. Ngayon lang siya nagpipigil ng hininga. Ito ay dahil hindi siya maaaring mag-collapse. Sa sandaling ginawa niya, walang sino man dito ang nagkaroon ng pagkakataon. Kailangan niyang alagaan ang kanyang kaliwang braso sa lalong madaling panahon. Halos putulin ng lalaking nakamaskara ang kalahati ng kanyang braso sa magkabilang atake. Ito ay hindi biro dahil ang mga pag-atake ay nasa iba't ibang posisyon lamang. Bumalik sa kampo ng Somerland. Mr. Dirk. Mr. Dirk. Mr. Dirk hindi mabilang na tao ang bumati sa kanya ng may paggalang. Siya ang Diyos ng Militar ng Somerlin. Siya ang lalaking nagbabantay sa hangganan ng Somerlin. Napatingin ang lahat kay Dirk ng may paghanga. Ayos lang. Huwag kang mag sabi ni Dirk. Nagmadali ang medical team para salubungin siya. Pagkatapos ng maikling pagsusuri, sinabi niya, Mr. Dirk, ang iyong kaliwang braso ay malubhang nasugatan at nangangailangan ng agarang paggamot. Sumama ka sa akin. Sige. Umalis si Dirk kasama ang medical team. Nagsimulang umatras ang lahat. Isang lalaking nakasuot ng kaparehong kulay ng kanyang kapaligiran na hindi gumagalaw sa damuhan. Nababalot din ng berdeng likido ang kanyang katawan at mukha siya ay lahat ngunit ganap na pinaghalo sa kanyang paligid. Ang taong ito ay si Quentin Snow, ang ikaapat na miyembro ng Somerland Parliament. Siya lang din ang kilala na nagbabanta sa mga tagapag-alaga ng God Rank sa kabila ng pagiging half-step na God Rank. Ito ay sa ilalim lamang ng ilang mga kondisyon, syempre. Wala siyang kalaban-laban sa alinmang half-step na God Rankers kung sasalungat siya sa kanila ng direkta. Gayunpaman, ang baril sa kanyang kamay ay bangungot ng lahat kapag sila ay nasa kanyang teritoryo. Kabanata 470 Pitumput Bumalik si David sa Somerland. Samantala, ang lalaking nakamaskara mula sa grupo ng tatlong Peak Dragon Rankers ay ipinadala sa hukbo. Natapos na ang gawain, at ang iba ay wala sa kanya may mas importante pa siyang dapat gawin. Nais niyang makita kung ang system ay makakagawa ng mga wireless na signal na hindi naaapektuhan ng mga magnetic field. Kung maaari, ang East League Capitals ay susunod na lilipat sa mga komunikasyon. Gagastos sila ng pera sa mga satellite ng komunikasyon. Gagastos din sila ng pera sa paggawa ng mga signal tower sa buong mundo. Ang mga ito ay nangangailangan ng maraming marangyang puntos. Ito talaga ang kailangan ni David ngayon. Hindi lamang nila makokontrol ang mga network ng komunikasyon sa mundo. Maaari rin silang makakuha ng isang toneladang marangyang puntos. Papatayin nila ang dalawang ibon gamit ang isang bato. Nagsimulang gumala si David sa primitive na kagubatan sa hangganan ng Somerland na may hawak na maraming kagamitang pangkomunikasyon. Nagsasagawa ng mga eksperimento sa ilalim ng iba't ibang malakas at mahinang magnetic field upang mapatunayan ang kanyang ideya. Ang nalaman niya sa kalaunan ay maaaring maprotektahan ng system ang wireless signal mula sa pagkagambala ng mga magnetic field hindi mahalaga kung isa o sampung telepono, lahat sila ay walang harang. Sa wakas, gumamit pa si David ng signal transmitter, at nalaman na walang problema pagkatapos na konektado ang system. Hindi nag-alinlangan si David sa mga kababalaghan ng sistema. Dahil nakumpirma niya ito, sinimulan niya itong iset up. Sinimulan ni David ang East League Communications sa isang seleksyon ng mga tao mula sa mga dibisyon ng Capital City at Springfield. Pagkatapos ay naglaan siya ng 500 bilyong dolyar sa East League Communications. Pinatayo niya sila ng mga cell tower sa buong Summerlin. Samantala Nakipag-ugnayan siya kay Old Master Stefani at humiram ng dalawang profesor mula sa Summerland Scientific Research Department upang tulungan ng East League Communications na bumuo ng mga satellite ng komunikasyon. Naging handa na ang lahat. Sa sandaling may tayo ang mga cell tower at satellite, may kokonekta ang system. Ang komunikasyon sa buong Summerland ay hindi maabala ng mga magnetic field. Pagkatapos, maaari siyang maging global. Samantala, mabilis na tataas ang kanyang mayayamang puntos. Kasabay nito, pribadong tinalakay ng mga senior executive ng East League Capitals kung ano ang mali sa kanilang boss. Dumiretso sila sa bagong teritoryo kahit na ang East League Capitals ay marami ng isyo na dapat harapin. Isa. Sa kabila nito, walang nagtanong sa kanya hindi lamang ang nag-iisang may-ari ng David East League Capitals, ngunit ang bawat tila random na paggalaw na ginawa niya ay nagdala ng East League Capitals sa mas mataas na antas. Ang mga tao ay may bulag na pananampalataya kay David. Walang sino man ang maaaring gawing trilyong dolyar na aset ang isang startup sa wala pang anim na buwan. Si David ay isang alamat sa mga empleyado ng East League Capitals sa kabila ng kanilang pagdududa, determinado ang lahat na sundin ang utos ni David. Gusto nilang makita kung anong himala ang maaaring gawin ng maalamat na amo sa pagkakataong ito. Katatapos lang ni David sa pag-aayos para sa East League Communications nang makatanggap siya ng tawag mula kay Pearl. Hoy! Miss Pearl, kumusta ka ngayon? Nasasanay ka na ba sa bago mong trabaho? tanong ni David. Hindi masama. Mayroon kaming maraming pera upang magtrabaho at ito ay maayos. Hindi magtatagal bago tayo bumalik, sagot ni Pearl. Subukan ang iyong makakaya at bumalik sa lalong madaling panahon. Sige. Naaalala mo ba ang ipinangako mo sa akin noong umalis ka? biglang tanong ni Pearl. Oh, oo, oh, oo, oh, oh. paano ko makakalimutan, awkward na sagot ni David. Wala siyang ideya kung paano ito gagawin kay Pearl. Ang tingin niya noon sa sarili niya ay mas tapat na tao. Dahil alam niyang hindi ito gagana kay Celia, pinili niyang makasama si Sarah, na agad na tinapos ang kanyang mga imposibleng ideya. Gayunpaman, siya ngayon ay naging hindi mapag-aalinlanganan. Kabanata 480 Ayaw niyang masaktan ang dalawang babaeng sobra-sobra ang ginawa para sa kanya. Sumakit ang ulo ni David sa naisip. Buti naman naalala mo. Mr. Liddell, narinig ko rin na pupunta ka sa mga komunikasyon tanong ni Pearl na may pagbabago sa tono. Oo. Pinlano ko ang lahat. Itinatag ng East League Capitals ang East League Communications bilang isang subsidiary. Na magtatayo ng mga cell tower sa buong Somerland at sa buong mundo bago lumipat sa mga komunikasyon, sagot ni David. Mr. Liddell, with all due respect, hindi ba medyo nagmamadaling lumipat sa mga komunikasyon kapag ang industriya ay pinangungunahan na ng ilang higanti? Besides, malaki ang initial investment. Paano namin magagawang sakupin ang merkado at mabawi ang aming mga gastos? Tanong ulit ni Pearl. Bagamat nagtiwala siya kay David, hindi nakita ni Pearl ang anumang hinaharap sa mga komunikasyon ang mga komunikasyon sa buong mundo ay pinangungunahan na ngayon ng mga sobrang higanti. Ang bawat isa sa kanila ay mas malakas kaysa sa East League Capitals. Lahat sila ay financial titans. Hindi maiisip ni Pearl kung ano ang dapat gawin ng East League Capitals upang makipagkumpetensya sa kanila. Naisip ito ni David at nagpas siyang sabihin muna kay Pearl dahil siya ang general manager ng East League Capitals. Sa makatuwid, sinabi niya, Miss Pearl, alam mo ang tungkol sa mga magnetic field, hindi ba? Oo, oh, sagot ni Pearl. Hindi niya alam ang tungkol dito dati. Gayun pa bilang pangkalahatang tagapamahala ng East League Capitals, nalantad siya sa mga bagay na alam lamang ng mataas na lipunan. Hindi malalaman ng mga ordinaryong tao kung ano ang magnetic field ang mga magnetic field ay nakasagabal sa mga wireless signal. Gayun Gayunpaman, hindi nila inisip ang mga ganoong bagay dahil iniisip lamang nila na masama ang signal sa ilang lugar. Kung gayon, dapat mong malaman na ang magnetic field ay lumalawak, tama ba? Tanong ulit ni David. Oo. Posibleng sakupin ng mga magnetic field ang bawat pulgada ng mundo sa hinaharap, at ang mga kasalukuyang wireless signal ay mapuputol. Noon, wired na komunikasyon lang ang magagamit namin. Kung sasabihin kong kaya ko. Gawing libre ang mga wireless na komunikasyon mula sa panghihimasok ng magnetic field, sa tingin mo ba kailangan pa nating sakupin ang merkado? Ano? Seryoso ka? Excited na tanong ni Pearl. Of course, I don't need to joke about it. Nagtatayo kami ng mga cell tower para sa hinaharap. Hindi namin kailangang sakupin ng merkado dahil magkakaroon kami ng nag-iisang wireless signal na hindi maaapektuhan ng mga magnetic field. Walang magagawa ang mga tao kundi piliin tayo. Well, well. Saglit na hindi alam ni Pearl ang sasabihin. Masyadong malaki ang epekto sa kanya ng sinabi ni David. Kung ito ay magkatotoo, ang East League Communications ay ang tanging kumpanya ng wireless na komunikasyon sa paligid. Alam niya kung ano ang ibig sabihin nito. Ito ang pagkakataon ng East League Capitals na lumipad. Ang East League Capitals ay maaaring maging susunod na global financial powerhouse ngunit ito ay sa pagitan mo at sa ngayon, Miss Pearl. Kailangan mong ilihim ito. Kung hindi mo gagawin, may hahad lang sa amin sa pagtatayo ng mga cell tower. Masyadong malaki ang cake at kinukuha namin ang biktima mula sa panganang tigre. Kahit na hindi nila ito magawa, hindi rin nila tayo hahayaang bumuo nito. Nakita ko. Maaari na rin akong magsimulang magtayo ng mga cell tower. Makakatipid tayo ng maraming oras. Oo, itayo na lang ang mga tower, pagkatapos ay pag-isahin ang mga transmitters. Kung may hamarang, huwag mag-alala tungkol sa pera. Ano mang isyo na maaaring malutas kapag ang pera ay walang isyo. Nakuha ko. Matapos tapusin ang tawag kay Pearl, nawala sa isip si David. Naging maayos ang mga bagay para sa East League Capitals at hindi siya kailangan sa maraming lugar. Dapat siyang mag-ipon ng sapat na marangyang puntos sa lalong madaling panahon upang makagawa siya ng isang pambihirang tagumpay sa kanyang katawan sa pamamagitan lamang ng paggawa ng isang pambihirang tagumpay sa kanyang katawan at pag-abot sa lakas ng mga tagapag-alaga ng God Rank makakagawa siya ng higit pa. Bukod dito, ang Somerland ay nagugulo ngayon. Tiningnan niya ang system panel niya. Umabot na sa 8,000 puntos ang kanyang mga bonggang puntos. Nangangahulugan din ito na siya ay kulang sa 2,000 puntos sa kasalukuyang rate, ito ay dapat lamang tumagal ng higit sa sampung araw sa pinakamaraming. Sa makatuwid, gagawa si David ng isang mahalagang hakbang sa loob ng mahigit sampung araw kung magiging maayos ang lahat. Aakyat siya mula sa kalahating hakbang na God Rank patungo sa God Rank at magiging guardian. Maraming salamat. See you sa susunod na kabanata.